po, Nicole Liala and Chris Chupera. Tambalanisan niyo po ako since 2011. Alam niyo po, problemado po ako kasi matatapos na ang April, magsisimula na ang May. Tapos, maghahagilap na naman ako ng pang-tuition. Tapos, nataranta pa ako kasi nag-text yung teacher ng anak ko na enrollment na daw po next week. Saan? Saan ako kukuha ng pera? Please help me naman tambalan. Gusto kami wala. Ay, nako. Ano pag nagpapaliwatig para sabihin mo utang ka, iba hindi lang natin ang usapan. Correct, iba na lang yung ibang topic na lang, partner. Alam mo, yun yung problema lagi ng mga magulang kapag nakasupa na. At isipin nyo yun, hindi nila problema yan ng isang beses lang sa isang taon. Tama. Kasi hindi naman lahat na merong pambayad ng, di ba, mura nga ang tuition kapag full payment. Mas mura, di ba, may discounted kapag full. Pero hindi naman lahat afford. Correct. So, ibig sabihin, kung halimbawa, 4 times ka magbabayad in a year, kasi quarterly na lang, kasi mas maliit, di ba? 4 na beses natatarantay magulang mo, hindi alam kung anong gagawin, hindi alam kung saan mangungutang, hindi alam kung saan nakagilap ng pera para lang makapag-aral ka. Tapos anong gagawin mo? Nako, di ka makakaaral mabuti. Hindi ka papasok, boyfriend ka, ganyan. Sabihin mo lang ang Boyfriend mo, corrected by, diba? Alam niyo mga kaibigan, ngayong summer, malaking tulong po doon sa mga magulang ninyo na nagpapaaral po sa inyo na kahit pa paano mag-sideline din kayo. Hindi ito yung summer na buhay na pagbabatugan. Kasi minsan ang iniisip natin, yes! Ay, talaga hindi. Masarap ka ng pakabatugan. Tapos? Lalo kung alam mo na ang nanay at tatay mo ay hikahos sa Hirap talagang pinakayod yung pag-aaral mo. Pero kung alam mo naman may pondo para sa pag-aaral mo, sige magbatugan ka. Pero in this case, gagaya niyan, alam mo na ang nanay mo at tatay mo ay talagang laging nag-iinikot ang puwet kung saan gukuha ng pagpapaaral mo. Gawa ka rin ng paraan. Di ba na hindi mo sabihin, yes, summer na! Ito na yung oras para magbatugan, magtutulog ako maghapon, wala akong gagawin. Pero yung nanay at tatay mo, kung natutulog na yung nanay at tatay mo, nag-iisip yan ng paraan kung paano kukuha ng pang-tuition fee mo. Tama. So, in a way, ang reality lang, partner, hindi kasi, alam mo, gusto mo magtrabaho sa isang fast food chain. Hindi na sila, wala na kasi tumatanggap ng summer lang. May iba pang pwedeng pagkunan kasi natatandaan mo trabaho. yung mga pamangkin namin, lagi namin sinasabi, magtrabaho sa mga fast food. Kasi nung mga panahon namin, nagtatrabaho kami sa fast food pag summer. Dati kasi, summer lang kasi, okay lang sa kanila. Kaya lang ngayon, hindi na tumatanggap ng summer lang. Correct. Ako Yun yung problema. Yung panahon mo noon, partner, sa panahon ngayon. Yung talagang sabi ng pamangkin namin, kasi naman noon, pwedeng summer lang. Ngayon, hindi na pwede. Parang it has to be at least 6 months na nag-work ka doon. Syempre, kung mag-start ka ng April, matatapos kung 6 months yun, matatapos ka nag-aaral ka na noon. Gawa ka ng sideline. Iba na lang, kung hindi ka magtrabaho. Kasi yun yung reality dyan, partner eh. Hindi lahat din nag-accept lang ng summer job. Swerte ngayon kasi election. Ang dami pwedeng racket pag election eh. Pwede kang maghanap ng kandidato na, alam mo yun, na pwedeng alalayan, o kaya kapag ka nangangampanya sila, kailangan ba ng taga-bato ng candy, taga-punas ng pawis ng kandidato, taga-tarpulin sa kung saan. Taga-bigay ng flyers, kapag ka, di ba, yung swerte ngayon meron, di Pero ba? yung simple pagtitinda, mga kaibigan, ng halo-halo sa harapan ng bahay mo. Ipagpalagay na kumikita ka ng 300 to 400 at malaking bagay yun. Kapag na-save mo yan ng ilang buwan, pwede ng pang-down payment sa tuition fee mo. Ito na malupit dyan, lalo-lalo na kung puro yellow, kulang sa sangkap. Tapos mahal ang bayad. Hindi sabihin mo talaga, di ba ka ng friend? Ewan ko, Corny, kung napanood mo yung mamang ito nagbebenta lang ng kape sa lansangan, limutan sila ng mga termos, tapos umiikot-ikot lang siya sa barangay na nakabike, ang kita niya 1,500 to 2,000 a day. DJ? Kung may gano'n pa, so diskarte lang din. Diskartihan niya yun. So, iisip. Kasi minsan ang iisip na estudyante, ang pwede lang gawin is to work in a fast food chain. Yun nga, katotohanan dyan, not all fast food chains accept only summer jobs. Kasi lugi, summer, pagkatapos nun wala na ulit. Diba? So, kailangan talaga medyo matagal-tagal na employment. So, pwede namang ibang mga para-paraan. Marami na diskarte. Kung mayroon kang, di ba, may kakilala kang supplier ng prutas, mabenta ang mga prutas ngayon. Oo nga, oo. Meron akong kaibigan na puprutas. Magkano ngayon ang kilo ng mansanas? Nakabili na ng second hand car. Dahil sa pagbebenta ng prutas? Oo! Ano yan? Kasi kasama dun sa prutas may libreng limas. Ewan ko na kung di ba mabenta yun. So, diba? actually,
Actually, Prutas na may himas. O, di ba? 10 piso yung tumpok, partner. Yung himas, another 50. O, di ba? Una niya, 7 pesos lang. Pero kita niya, 48. Hindi, joke lang, di ba? So, Simple lang. ang kinakausap po namin dito, yung mga estudyante, di ba? Yung mga anak niyo. Yung nag-PM sa amin, actually, is a mom. Parent, di ba? Magulang na natataranta. Yun na siguro yung gawin, mami. Kaya lang minsan kasi partner, katotohanan din, ayaw din ng magulang. Nakatrabahuhin ang kanilang mga anak. Responsibility kita, so bakit kita pahihirapan, di ba? Pero kung yung anak naman yung magpipilit na, kahit konting tulong naman. Di ba? Huwag din ma-pride, mami. Kung ang anak mo ay gustong tumulong, Hayaan diba? mo. Kaya kung bigyan ka niya ng tulong. Correct, at saka para matuto din yan, para i-release na ganun pala kahirap ang kumita ng pera. Hindi mabilis kumita ng pera. Oo, kasi Yan. minsan iniisip nila, hingi lang ng hingi, di ba? Hindi nila naiisip kung gaano kung kahirap ang kumita ng sariling pera. Yun na lang yun eh. Kung hindi ka man makatulong sa magulang mo kasi hindi ikaw yung tipong matatanggap sa trabaho, wala kang diskarte, may mga ganun partner eh. Di ba? Kasi talagang estudyante lang ako. Ganon. Totoo, hindi naman lahat partner merong skill na mag-iikot ng may thermos tsaka may kape, tapos makakabenta. Katotohanan reality, edi kung lahat kaya, edi lahat sana nagtatermos na. Lahat nagpapakape na sa mga tao. Ito totoo. Ang katotohanan dyan, malaking percentage ng mga estudyante, hindi naman nila kayang gawin yun eh. Diba? So, ang lagi na lang namin sinasabi ni Chuper, mag-aral ka na mabuti. Malaking konsuelo na yun sa nanay at tatay mo. Yung pinakamalaking reward na pwede matanggap ng magulang mo sa tarant at pag-ikot ng puwet nila dahil hindi nila alam kung saan maghanap ng tuition araw-araw ginawa ng Diyos. Diba? Correct. So, gagawin mo, she pa mo. Diba? Imimit yung kaklan. Diba? Kumbaga, nagagalit ka pa sa nanay at tatay mo kapag hindi ka binigyan ng pera pang computer mo. Pero kung tutusin, diba, yung 50 yung umaabot na 100 na bayad mo sa computer shop a day, kapag sasave mo yun, pang down payment na ng tuition fee mo yun. Kasaawayin mo pa yung nanay mo kasi hindi ka binigyan. Diba? Ano lang to give and take. Alam mo, malalaman mo rin yung mga sermon namin pag naging magulang ka na rin eh. Correct. Kapag ikaw yung naghahagilap na ng pang-tuition, tapos may anak kang pasaway, iilit din ang ulo mo. At sasabihin mo, tama nga sila Nicole and Chris. Yan. Kaya sana ma-release mo na sa lalong madaling Oo, panahon. habang hindi pa pumapasok. The Yan. only reward na bongacious na pwede mo maibigay sa magulang mo is for you to study well. Yan ang Correct. gagawin mo eh, mag-aral. And as for you, mommy, lagi mo tatandaan, God provides. Correct. Diba? God provides. Pero lagi may Hindi ka sagot. pababayaan. Totoo yun. Hindi ka pababayaan. May sagot yan. Meron at meron, magtiwala ka lang.